Hi guys, welcome back to my channel. Bali pupunta tayo ngayon sa Orani. Kakain kami ulit. Kasama sila Liza, sila Erica, at si Arjen. Medyo lumalakas na yung loob ko magsalita, mag-vlog dito sa daan. Ayan, mamaya na lang guys, bye! Finally guys, nandito na sila. Woo! Nandito na sila. I'm so fresh. Ayan na naman. Basic. Ilan ba makakapon siya? Lahat. Oo, yung ano. Sulitin habang maganda pa yung lighting. 8 by 8? Guys, sa dito pa kami sa 7-Eleven. Hintay natin si Ma'am Kate. Ah, susura ko. Hindi, kung muna magkakaroon. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Pinasan yung akin. Oo, kayo na yung chocolate. Birthday ko ngayon. Mamaya dessert natin lahat yan. Kaya mo dyan ka lang, kakain ka lang. Kukunin ko lang. Ikapit natin doon. Gawit na ako. Nung bumili ako ng OTG, sinabayad ko na yan. Ano OTG? OTG? Ano OTG? Hi guys, we're finally here at Shertons. So ayan, bali nauna na kaming pumunta dito. Yung mga nakasama namin kanina is susunod na lang sila. Ayan guys, located sila dito sa Para pantay kasi di pantay. Paraiso, di ba? Maganda lang dito, may outlet. Okay. Okay, ewan lang kung naririnig niyo ako. Saglit na montage muna. Ay! So guys, nandito na kami sa Shertons. Hinintay na lang namin mga kasama namin bago order. Drinks na ba? So nakita nyo sa montage yung menu nila. So try nyo dito guys. Bye! Tagal po nila Ma'am Bell. Susunod na po na ba? Birthday mo na. Hanggang sana wala yung Sino ba yung birthday? Sir ko! Ano? Alam na to. Okay, yun na naka-repeat. Takto. Yun o. Yun So ito na po yung bisita namin. Happy birthday to you! Hello, Ma'am Kate! Mami! Basta dito ka. Dala si Ma'am Kate. Hello! Hi Ate Kate! Did you miss me? Ay, si ano pala? Totoo yes. Ba? Grabe. Dinali agad. Dinali. Ano pangalan niya? So hi guys, may bago kaming kasama, si Mami Kate! Si Mami Kate! Speaking. Um, Kailangan daw
She's comment down below. Kasi si Erica may nag-English siya ha. Erica, tingnan mo nga. Erica, go. Bata namin ito eh. Pakita mo yung mga viewers na bilis. Pabebe ka ngayon na. Hindi ko correct. Hindi naman. Bisa mo magagalit si mayor nyo. Di ba mayor nila? Okay ba, Tibet? Ay, nalalaman sa amin. Yummers, kain tayo! Guys, try nyo dito sa Shertons. In-order namin. Chicken, spam rice, tapos fried rice. Tapos, ayun, ano? Yang chow. Yang chow, fried rice siya. Tapos, sisig, chicken sisig. Tapos, ayun. Tapos si Diyosa. Wait lang against the light. Kakain na tayo? So bali yan guys, payarin na kami kumain. Nagdi-dessert na lang kami. Na. Ha? Ana? Ako yung? Hanggang? Panggal ko lang dito baka na rin. Naiwan nyo isang, ayun yung kanin. Dami guys. Try nyo dito guys, sulit. Mura lang din. Ayan po. Busog na siya, nananahimik na. Lahat, ito pa sabi mo, di ba? Yung pakala. Ay, Mami Kate. Yes? Di ba may IG ka? Bilis, mag-ano ka? Mag-plug ka. Si Erica mo. Ay, magpa-plug si Erica. Go, Erica. Bago ako sa Ay, may bag. Ay, message niya daw siya sa ano, sa Raha. Erica, ano pangalan mo doon? Bago lang yun, di ba? So guys, here na, uwi na kami. Pupunta pa ba tayo sa north or ano? Pagka pupunta pa tayo, hindi ko pa i-end yung vlog. Pagka hindi tayo pupunta, Pag di tayo pupunta sa north, i-end ko na yung vlog. Kuya, kan pakita mo yung chapel. Simbahan ba yan? Pero sa Erica, sa... Guys, itutur daw namin kayo dito sa Paraiso. Paraiso! Yes, hintayin niyo yung cover ko. Joke. Ano to? Parang... Guys, tignan niyo to. Dito nag-photoshoot siya. Ayun o guys, para siyang... Alam niyo yung sa vlog ko, yung sa... Ano yon? Oo. Parang style vegan din siya. Yung, ang tawag doon sa... Limbagang Pinpin. Parang, pwede ba pumasok? Dati bumalik ako dyan. Ayun sila guys, so naghihintay sila sa amin. Ayaw nilang sumunod. Ayan, may fountain na. Tapos parang old something siya sa loob. Ang tawag, para siyang ano no, museum sa loob. Ayan guys, sa Paraiso siya. Lagay ko na lang sa baba yung location nung yun, ng Shertons para kasi kalapit lang siya dito na magkalapit lang sila. Yan. Po ba siya? Chapel. So ayan guys, napilit namin silang pumunta dito sa chapel. Chapel pala siya guys. Tapos pwede siya. So ayan, itutur po tayo ng ating Fly, go. Miss Millennial Bataan. Millennial Bataan. Siya na ito sa ano. So ayan, itutur ko kay guys. Yan kay konting montage. Wait, baliktad.
try niyo pumunta dito. Maganda rin sa loob niya guys. Pang Catholic siya, ganun. Bali, bawal pagpasok ng tsinelas or sapatos sa loob. Tapos, kasi, ayun, tapos bawal mag-picture video kasi nga, sa loob. Kasi daw medyo paggalang naman daw po, ganun. So, ayun. Try nyo dito guys. So, bali yun guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like. Comment down below for any other suggestions. Yes, English. Happy birthday, Ma'am Sharjay! Wait lang. Welcome back, Keke. And welcome to my vlog, Mommy Kay. So, hanggang doon na lang guys. Bye!